Hoy, lapo lapo. Oh, tatlong malalaki oh. Ah, tatlong malalaki, isang maliit. Oh, ayan si pangarap oh. I believe in love. Isang magandang araw mga boss amo. Ngayong araw ay tiningnan ko ang katawan ng aking mga aso. Ang sabi kasi ng mga dog keepers ko, si Pilipinas ay payat. Kaya ang ginawa ko ay pinuntahan ko isa-isa at kinapa ko ang kanilang ribs. At nasabi ko nga noong mga nakaraang vlog ko na hindi kami nagtitimbang, kaya ang basihan ko lang ay ang kanilang ribs. Simpleng trick lang mga amo, kapag ang ribs ay nakakapanyo at mas lamang ang buto sa laman, Ibig sabihin, ang aso mo ay payat. Kung wala ka naman nakakapang ribs at ang nakakapa mo lang ay laman, ibig sabihin, ang aso mo ay mataba. At kung ang nakakapa mo naman ay laman na may buto, na smooth lang yung may bump pero smooth. Ibig sabihin, ang aso mo ay tama lang ang timbang. Tinanggal na rin namin pala yung halaman malapit sa swimming pool. Yung nagkukos ng pangangate at pagsusuka at pananamlay ng mga aso ko. At syempre, ang mga aso ko ay pala desisyon din at meron din silang target na halaman na gusto nilang tanggalin. Napansin ko rin na kailangan na rin kami magpaligo kasi ito mga Caucasian of Charka namin ay nagmamatted na ang kanilang coat. Ang mga Rottweilers namin simula nung pagdating ko ay hindi ko pa rin sinasama sa pack. Hey, hey, hey. Turn over, turn over. <laughs> Dahil ang mga Rottweilers ko nga ang instigador sa buong pack, ay hinahayaan ko muna na i-observe nila ang calmness para kapag inintroduce ko na ulit sila, hindi na nila ang mga ginagawa nila dati. Mamaya kuha ng lupa, tabunan to. Ito tatabunan, ito tatabunan, tatabunan. Ganito ang buhay namin sa farm. May mga aso kasing mahidig magdukal ng lupa. Hinding hindi may iwasan yan dahil nga ang aso ay aso. Kagaya nito, si Turkey at Pilipinas, binubuli nila si Arabia. Binubuli nila to eh. oh binubuli nila eh. Ikaw nang bubuli? Ha? Bubuli ka? Hmm? Ang rule namin sa farm, mga boss amo, ay sawayin mo na bago pa magsimula ang away. Kapag lagi mo kasing kasama ang aso mo, ay madali mo na lang malalaman kung mag-aaway na ba sila o hindi pa. Sa araw-araw nga ay ganito ang ginagawa ko. Chinecheck ko yung bawat sensitivity ng bawat aso. Gaya nito ni Victoria. Noong una ay si Victoria ay hindi man lang lumalapit sa akin. Pero ngayon, lumalapit na siya at nakikipaglaro pa sa akin. Diba? Yung famous ko sa kanya, yung hinila ko. Siguro yung iba makikita na napakadali naman ng ginagawa ni Melvin. Hmm. Pero hindi nila naunawaan, ang Caucasian of Charka ay Caucasian of Charka. Subukan nyo muna mag-alaga ng lima o sampu para maunawaan nyo ang nararamdaman ko. Samahan mo na rin boss amo ng sampung alabay at limang ratwiler para talagang maunawaan nyo kung ano ang nararamdaman ko. Tinanggal na rin namin yung table dito sa gasibo kasi napansin ko sa sobrang init ng panahon mas madalas silang tumatambay dito sa area na to. At sa pagkapako nga mga boss amo sa katawan ng mga aso ko, meron nga mga payat na kailangan naming dagdaga ng pakain. Umayat? At yan ay effective immediately. Yung yung! <coughs> oh, kita mo yun? Pasok ka? Adi ka! Kapit tayo! Doon tayo! Kapit tayo! Sige! Bakit nga ba nagsipayatan ng mga aso ko? Binuksan na kasi namin itong bigger grounds. Ibig sabihin, mas maraming time para tumakbo at makipaghabulan sa ibang aso. Kaya mas marami silang nababurn na energy. Kaya naman mga boss amo, si Boss Melvin, eh kamot ulo na naman kasi dagdag gastos sa pagkain. Ito si Antonio, no? Humahabol, no? Ganda rin, eh. Hey! <tinyo> Shit! Ang ganda na sana eh. Smooth flowing ang pagchecheck ko sa mga aso ko. Pero itong mag-ama na si Dilim at Lapu-Lapu ay nagpang-abot. Matagal na kasing merong hidwaan itong mag-ama na to. Si Lapu-Lapu bilang isang territorial, at ito namang si Dilim ay isang asong napakakulit at singit ng singit. Kulang pa. Kapag pinagsasubmit nyo mga boss amo ang mga aso nyo, kailangan relax ang kanilang dila kagaya ni Lapu-Lapu. Teka, teka. Paano ko nga ba pinaghiwalay si Dilim at Lapu-Lapu? Tingnan natin sa ibang anggulo. Una ay naglalakad ako papasok at biglang sumingit si Dilim. Pumasok siya at yan, nagupakan ang dalawa at bigla kong sinundot sa tagiliran si Dilim. O oh, mga boss amo, sundot lang ha. Hindi kagaya ni Anthony na pinalo ng tubo sa ulo, ha? Itong hidwaan ni Dilim at ni lapu, -Lapu ay hindi ko masyadong sineseryoso dahil tiwala ako na si lapu, lapu with my guidance, ay matatanggap ng buong pa. Sabihin na natin, part of growing up. Halos lahat kasi ng aso ko Sabi. ay china-challenge niya. Tinitingnan niya kung sino ang mas dominant sa kanilang dalawa. Wala na akong pakialam kay Lapu-Lapu pagdating sa dominance na yon. Ang gusto ko lang malaman niya, na kahit siya ang maging hari sa lahat ng mga aso ko ay nakasilid sa kanyang coconut na siya ang beta at ako ang alpha. Come. Yeah. talagang hari. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.